Okay guys, good afternoon. Di kita sa newly constructed Simura Bridge. The Simura Bridge from Barangay Simura, Kawilan to Palapag, Northern Samar. So, yan na guys, ano yung ginihinulat nga scenes. Di na kita di kami kay patron sa Kawilan, Simura, yan na. So, yan. Shout out guys. Mga visitors, onlookers, di ba? Ganda ng sunset dito, Sunset. Ganda ng mga girls dito. Yan, mga probinsya namin sa Samar, ayan Simura Bridge. Okay guys, give it up, subscribe. Waray TV. Always. Yung TV na. Ayan. Diba? Ikaw lang ng mga taga-tinampo. Shout out ang taga-tinampo. Waray TV. Shout out ay Timbalading. Jadi kami mga taba sa Simura. Jadi kita. Shout out pala sa Waray TV. Yo. Ayan. Dardara organ, keyboard. Kay magtutukar kami sa Simura. Ayan. Sa liyo kita. Simura Bridge from Barangay Simura, Kawilan to Palapag, Northern Samar. Subscribe Waray TV.